ang lahat ng mga Pangasinense may pupuntahan kayong ospital ng probinsya. Kung may sakit kayo, wala kayong babayaran. It's a very ambitious promise. I have never promised anything as a politician that I cannot deliver. Nahihiya po ako. But this is a promise that I have gambled as well. All in na. Dahil buhay na ng tao ang nakasalalay dito. Ito ang isa sa mga pangako ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III sa katatapos sa State of the Province Address. Bilang katuparan sa pangakong ito, personal na binisita ni Governor Gico III ang itinatayong Umingan Super Health Community Hospital. Ang hospital itinayo sa 4 hektaryang lawak ng lupain at dito magiging libre ang hospitalization. Mga ano to mga rooms, ward. Ito yung ward, alam ko. Subdivided na. Oo. Ito, ward ito. Ito, patient ward. Yung tulong to. Free hospitalization. Bukod dito, inanunsyo rin ng gobernador ang planong pagtatayo ng Pangasinan Polytechnic College sa bayan ng Umingan. Ang naturang campus nakasentro sa mga allied medical program. Build the Pangasinan Polytechnic College, Umingan campus, within these premises. So, since this is 4 hectares, we decided that all allied medical programs will be offered here. So, dito yung Doc, hanggang doon po tayo sa likod. So, may master plan na tayo dito. Beautiful campus. Yeah, it is a master plan development. So we'll have nursing, midwifery, and Radio, pharmacy, probably PT if we can offer that. Oo. Sa ngayon, inaasahang magbubukas na sa publiko ang Umingan Super Health Community Hospital sa buwan ng Abril o Mayo. Jose Robert Inventor, RNG News.